Ang tawag dito guys is kupra. Pag maluto ito yung ginagamit natin panggawa ng mantika. Hi guys! Welcome sa aking channel. So today's video is mag-share lang ako sa inyo kung ano ang buhay dito sa bukid. Ito yung bukid namin guys. Ayan. Ayan. Walang iba nakatira, kami lang dito. Maliwalas yung panahon. Kung gusto niyo yung tahimik na lugar guys, so pwede kayo sa bukid. Pakita ko sa inyo, wala talaga ibang tao. Ayan. So maraming puno ng nyog, kung mapapansin nyo sa taas. Ayan. Yan po yung bahay namin. Kung mapapansin nyo, kami lang dito. Yan, ito yung bukid guys. Ganyan talaga. So yan, maliwalas, fresh ng hangin, wala kang makikitang usok. Ngayon guys, meron akong i-share sa inyo ng mga bagay na makikita nyo lang pag nasa bukid kayo. Maghahanap tayo guys ng mga usually makikita natin dito sa bukid. Oh, ito guys. Ito. Yan. Ito guys, ang tawag dito is putot o yung maliit na bunga ng niyog na nahuhulog na. Okay? So kaya siya nahuhulog guys kasi hindi niya kayang kumapit doon sa source ng mga kasama niya na bunga. So nahulog siya guys kasi reject na siya. So yan, so ito yung bunga ng putot. Ayan guys. So paglaki nito, maging bunga ng niyog. Yan guys. So ang lakas ng hangin guys. Maghanap pa tayo ng ibang mga bagay-bagay na pwede ko ma-share sa inyo pag nasa bukid po tayo o nasa probinsya tayo. Ito guys. Ito. Yan. Ang tawag dito is butay ng niyog. So itong butay, yan. Explain ko sa inyo mamaya guys. Yan butay. Ito po yung butay. Yan, butay. Kung makikita nyo butay ito. Ito yung source. Then itong putot guys, itong putot na ito. So dito siya usually nakakapit. Nakakapit siya yan dito. So pag na-reject siya ng butay, so ito mahuhulog to una. Ayan. Then yung iba naman guys, matitira yan dito hanggang sa lumaki na sila. Hanggang pwede nating anihin. Ayan. And after makuha guys, ito actually pwede nyo po itong gamitin. Gawin nyo po ito yung walis. Pwede itong gawing walis guys. Ang gagawin nyo lang po dito, kumpul-kumpul nyo lang yan. Ayan. Saka dito, triman nyo lang dito. Yan. Hanap pa tayo ng pwede natin i-share sa inyo. So yan yung mga puno ng nyog. Yan. Sobrang taas guys. Ito guys, alam nyo ba ano to? Ito yung tinatawag naming hagunoy. Sa nakakaalam, ano ang use nito? So, pwede kayo mag-comment. Sa hindi, i-explain ko sa inyo. Itong hagunoy guys, pag nasa bukid kayo, ito yung second choice po natin pag nasa bukid tayo. Bakit tinatawag natin siyang second choice? Kasi meron kasi tayong mga kasamahan na galing sa mga cities, tapos pumunta ng probinsya, tapos nagkaroon kayo ng, kumaga, tawag ng tiyan. Hindi, naghahanap kayo ng mga tissue. So, wala kayong tissue. Wala naman tayong tissue dito sa bukid, guys. So, ito yung marirecommend ko sa inyo. Okay? Itong dahon na to. Pwede nyo po itong gamitin as a tissue. Hindi to masakit gamitin. Although, may amoy lang siya, guys. Pero, hindi naman siya masamang amoy. Kasi, ano po talaga siya, ito po yung panglaban namin dito sa bukid. Ayan guys ha, hagunoy ang tawag dito. So ito naman guys, ito yan. Yan. Ayan guys, kung makikita nyo, yan. Putol na siya dito guys, mahaba. Ang tawag dito sa amin guys, sa Bisaya, ang tawag dito paluwaid. Hindi ko alam kung tawag dito sa Tagalog o sa English. So anong tawag dito? So comment lang kayo. Basta sa amin guys, ang tawag dito is paluwa. Okay. Ito yung ginagamit namin guys, panggatong. Kasi although mausok siya guys, pero ang sarap ng luto. Ayan. Dito namumula yung dahon ng mga niyog. Yan. Ito yun siya guys, maganyan-ganyan. Ito yung dahon guys, ayan, yan ang dahon. So pasensya na sa dahon natin kasi medyo basa siya. Itong dahon na to, nagkaganyan yan siya. Dugtong yan siya dalawa. Bale, ito yung uma-absorb ng water para ibigay niya doon sa niyog. So yun, sa puno ng niyog. So, ganyan siya guys. Tapos, pag umulan guys, dito na distansya dito, ito. Dito kasi dumadaan yung water. Nakaganyan yun guys, ang water ng puno nyo. Ito nakaganyan siya. So, pag umulan, dumanalo yung tubig dito.
Pag hindi na niya kaya guys, so ang mangyayari ito guys, madadaw na po ito. Tsaka mahulog na ito. Pag hulog nito guys, ang mangyayari yan. Ito na, malaya na siya. Ito guys, so i-share ko to sa inyo kung anong tawag dito. Tinatawag natin ginit. Ang ginit guys, pwede siyang gamitin panggawa ng star or decoration sa bahay natin. Or gagawa tayo ng star, so pwede ito. Ito yun guys oh, yung kabuuan niya. Ito, bagong hulog to guys. Kasi fresh na fresh pa siya yan. Meron kaming mga puno ng bayabas dito. Pakita ko sa inyo, yung guava, tawag dati sa English. Ito yung puno namin guys. Yan. Yan. Yan yung mga puno. So yan, guapa yan guys. So marami yan sila dito. Yan. Tumutubo bago pa yan. Ang tawag dito guys is cupra. Pag maluto ito yung ginagamit natin. Oil. Mantika. So palaman ng tinapay. So dito yan sila kinukuha guys. So para maluto ito, so lulutuin din namin ng ilang oras. Yan po, yung pugon namin. Yan guys. So may kalayo yan dyan sa baba. Tapos dito sa taas, dito yan nilalagay yung mga lulutuin na bunga ng nyug or coconut. Yan guys. So pag ganitong kulay, so medyo hindi pa siya luto. Dapat maluto kasi siya guys, kasi para hindi siya masira ng ilang dekada. Yan, to. So ito guys, luto na siya. Pag magkulay gray na to guys, ibig sabihin luto na siya. Pero dito na side, yan, so medyo kulang pa siya ng konti. So ganyan siya pagluto guys. So maliit lang na pugon ang gamit namin. At dyan natapos ang ating video guys. Salamat guys sa pagsubaybay nyo sa amin, sa akin din. Then hopefully meron naman kayong natututunan dito sa vlog na ito. Thank you so much. Bye bye.